Pulutan baka mo? Tamang-tama lang guys, kasi binigyan tayo kanina ng ating kaibigang mangingisda ng napakasariwang tamban at gagawin daw natin itong kinilaw. Ako nga pala si Jun M and welcome back to my YouTube channel dito sa ating Jun M's Kitchen. Ngayong araw na to ay gagawa tayo ng Tamban Kinilaw, Cagayan de Oro style. Panuorin nyo ito hanggang sa dulo guys, kasi kakaiba talaga ang sarap ng kinilaw sa Cagayan de Oro. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, nako, mag-subscribe na kayo. At i-click nyo na rin ang bell button para ma-inform kayo sa mga susunod pa nating mga videos. Kaya handa na ba kayo? Halika na, samahan nyo ako. Okay, ito na guys ang ating kumpletong ingredients. So, isa-isahin na natin ito. Gumagamit tayo ng luyang dilaw, ng suha o yung lemon, red onions, kalamansi, at saka siling haba. Pwede rin tayong gagamit dito ng maliliit na sili. Para naman sa ating pampalasa, ay gumagamit tayo ng asin, ng tabon-tabon, at ng matamis na tuba na kagagawa lang na tinatawag nating dawat. Para naman sa ating pang-garnish ay gumagamit tayo ng pipino. At ang pinakasentro natin dito ay ang ating isdang tamban. Sariwang-sariwa pa ito guys, at kahuhuli lang ito kanina sa kaibigan nating mangingisda. At hindi pa ito nakakatikim ng yelo, dahil kakagaling lang talaga ito sa dagat dito sa Cagayan de Oro City. At yan na ang ating kumpletong ingredients. Dahil kinilaw ang gagawin natin dito guys, ay lilinisin lang natin ito ng maayos. Kaliskisan natin ito. Tatanggalin natin ang kanyang ulo, ang kanyang bituka, pati na rin ang kanyang buto. Kagaya nito. Super sarap ang tamban guys, lalo na sa kinilaw. Pero paalala ko lang sa inyo, kalma lang tayo sa pagkain ng tamban dahil sa uric acid na content nito. Arthritis kasi ang kalaban dito, lalo na sa mga taong may edad na, o yung tinatawag natin sa Bisaya na hamtong na ang panuigon. Kaya kung kakain ka nito guys, ay okay lang basta't hindi araw-arawin. Mura pa naman ang presyo nito at very affordable. Ewan ko nga ba, basta't mura ang pagkain at masarap, ang daming bawal. Tuloy na nga tayo sa paglilinis nito. Dito naman guys, ay ihahanda muna natin ang lahat nating mga ingredients.
Kakaiba ang kinilaw sa Cagayan de Oro guys. Para sa akin, ito ang pinakamasarap. Dahil sa ingredient na to na tinatawag naming tabon-tabon. Dito lang kasi ito makikita sa Mindanao, particularly in Northern Mindanao. Believe me guys, marami ang hindi nakakakilala nito. At ito ang nagpapasarap sa kinilaw ng Cagayan de Oro. Ang tawag nito ay tabon-tabon. Ang sabi-sabi kasi ay tumutubo lang ang halaman nito dito sa northern part of Mindanao. Kung meron din kayo sa lugar nito guys, just comment down below. Eto na at handa na lahat ang ating mga ingredients. At handa na rin ang ating tabon-tabon. So kung handa na rin kayo, halika na at magtimpla na tayo. Ang una nating gagawin ay pipigain natin ang katas nitong ating tabon-tabon gamit ng ating tuba. Kung wala ka nito sa lugar nyo, ay pwede ka rin gagamit ng mayonnaise as replacement. Pero para sa akin, ayoko ng replacement. Ito talaga ang kinilaw. Masarap pag may tabon-tabon. At isa sa mga benepisyo sa paggamit ng tabon-tabon guys, ay meron itong antibacterial qualities to prevent us from poisoning. Lalo na't ang kinakain natin ay very fresh at hilaw, kagaya nitong kinilaw. So ayan guys, no? Mix lang natin ang lahat nating mga ingredients. Isa rin sa nagpapasarap ng kinilaw sa Cagayan de Oro guys, ay gumagamit tayo dito ng pure na tuba. Yung kakagawa pa lang talaga na tinatawag namin dito sa Cagayan de Oro na dawat. Ito ring klaseng lemon guys na tinatawag naming suha. Isa din ito sa nagpapasarap ng aming kinilaw. Bihira din ito matatagpuan sa ibang lugar. Dito lang rin sa northern part of Mindanao. Kaya ibang-iba talaga ang sarap ng kinilaw sa Cagayan de Oro. Kung meron din kayong suha sa lugar nyo guys, please comment down below para alam ko rin na masarap din ang kinilaw nyo sa lugar nyo. So ayan na guys, tapos na tayong magtimpla ng ating kinilaw. Haluin lang natin ito ng maayos upang sa ganon ay mag-mix ang lahat nating mga ingredients. Sana guys ay nagustuhan ninyo ang kinilaw namin sa Cagayan de Oro. At sana din ay mag-comment kayo down below para alam din namin na masarap din ang kinilaw sa lugar ninyo. Mag-subscribe na rin kayo at i-click ang bell button para ma-inform kayo sa mga susunod pa nating mga videos. Salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli, magkikita pa tayo sa susunod pa nating mga videos. Paalam!